lipunan, sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan, binibigyang linaw na. Makinig, magtanong, huwag matakot, dito ang usapan, malinaw at tapat. So to speak, tara makinig, boses ng bayan, sabay-sabay nating dinig. So to speak, malinaw ang layunin, bawat usapin ating lilinawin. So to speak. Hindi natin palalampasin ang buwan ng Marso, Women's Month, nang hindi natin nakakausap si Sister Mary Jan Manansan. Nung panahon na yon, isa sa mga tumindig sa panahon ng martial law, siya ang nagtayo ng Institute of Women's Studies ng St. Scholastica's College, Manila. Ako ang unang scholar. Ang nagpakompleto nitong aking world outlook ay ang perspektiba ng kababaihan. Tama. Sister, ang gusto ko munang itanong sa inyo, kung paano kayo nagsimula bilang isang Benedictine nun. Paano nyo narinig yung inyong calling na magmadre? Ay, nakakatawa kung tinatanong mo yan. Batang-bata pa ako, nasa saints ko na ako. So sa gabi, kung nagpupunta kami sa chapel, naririnig ko yung Gregorian chant, parang silang anghel. I was only 19 years old nung sinabi ko sa sarili ko, I think I would like to, meron pa na rin ako narinig, nabasang libro na ang title ay You Can Change the World. Wow, how can I change the world? Pero noon kasi, walang masyado pang mga social workers, ganyan. Kung gusto mo talagang magsilbi sa pobre, ganon, magmamadre ka. Sabi ko, sige, I will try. Kung hindi ko naman siya bukasyon, lalabas ako, 19 years old ako, I can still get married or something. So that's when I decided, after my graduation, imagine, ang graduation ko, March, and I entered May. Oo. Alam mo ba, nung sabihin ko sa mother ko, ay sabi ko, paano ko sasabihin ng mother ko na after this vacation, so, one day, sinabi ko sa kanya, buka dyan, ha? Tapos, can you imagine anong ginawa ko? Dinrama ko yung King and I. Alam mo, napanood ko yung King and I, di ba maraming kanta, Getting to Know You, mga ganun, tapos may sayaw. Ginawa ko lang, sinayaw ko, kinanta ko lahat ng mga kanta. And at the end, I was so tired. Umupo ako sa tabi niya, sabi ko, Ma, papasok ako sa kumbento. Ang ginawa niya, tumayo siya, and she went to her room. Wow, sabi ko, anong nangyari? Wala siyang sinabi. That night, I couldn't sleep, no? Pero the next day, because we go to Mass together, sa daan, no? Sabi niya sa akin, sige, kung yan talaga ang gusto mo, papayagan kita. Nung pumasok kayo, anong taon yun? Ako, 1957. Oh, 1957? Oh my, Tagal-tagal na, ang tagal no? na. Ibig sabihin, ganun nakatagal ang pagsisilbi ninyo sa Benedictine. Doon sa panahon na nag-aaral kayo, nasa loob kayo ng kumbento, hindi dumating sa inyo yung parang ayaw nyo na, ganun. Kasi alam mo yun sa kumbento, first magiging candidate ka, tapos magiging postulant ka, tapos magiging novice ka, tapos 3 years na yung temporary profession, tapos mag-perpetual profession ka na. So by that time, I was already mga 25, no? Eh ngayon, pinadala ko sa Europa. I had to, I studied in Germany for 3 years and in Rome for 3 years. Sa Germany, pag Asian ka, kahit na madre ka, no? Kahit na madre ka, parang liligawan ka, yung gano'n. Lagi ko sinasabi sa akin sarili, I want to be a sister. Oh, talagang So at least nakauwi ako. Nakauwi akong madre pa rin. Kailan pumasok ang feminism sa inyong kaisipan? Alam mo, I was first a political activist before I became a feminist. Kasi ganito, in 1975, meron yung Latondenya strike. Yeah. Di ba noon martial law? Meron parang nagsang madre na tumawag sa akin, 11 o'clock.
Sister Mary John, sabi niya, alam mo, baka lulusubin ng sumama ka sa amin kasi para ma-prevent natin yon. Talaga, sandali lang ha. Alam mo kami kasi hindi ka pwedeng lumabas kung wala kang permiso. 11 o'clock ng gabi, di tunog na yung aking superior. Sabi ko, paano yan? Ang ginawa ko, sumulat ako. Imagine na, doon kami for 2 hours. Sabi ng mga Metrocom, pag hindi kayo lumabas dyan, lulusubin namin kayo. And they really went inside. Pinagpupukpok ang mga manggagawa. Sabi ng isang mother, imagine sister, nakakapit-bisig ako sa dalawang manggagawa. Pinukpok yung isa dito, ako mother, kaya hindi ko pinukpok. Pinukpok ito. Alam mo ba yung film na Jesus Christ? Yung mukha niya punong-puno ng dugo. That was how they look. Duguan sila. You know, at that point, sabi ko, hindi pwede to. I really have to do something. I have to be in solidarity with the workers. Right there and then, we formed the Friends of the Workers. At sa lahat ng mga Activities nila. Nagpunta kami. Sa lahat ng strike. Sa kasaysayan kasi ng martial law, sister, hindi ko malilimutan ng Latondeñan strike. Kasi yun yung bumasag sa katahimikan ng martial law. Tama. Pero sister, paano nare-reconcile ang feminismo sa reliyon? Ito nakakatawa. I was invited by the World Council of Churches for a women's meeting in Venice, of all places. Yeah. I remember that very well. Wala pa akong gender consciousness doon. Pero doon narinig ko lahat na aside from there being political prisoners, parang sila, yung meron sila mga sinasabing mga nangyayaring incest, may nangyayaring pag-ano sa mga asawa, ganyan. Ay sabi ko, imagine ako mamarcha ako against the military for raping a political prisoner. Bakit hindi ako nagmamarcha kung ang tatay ay nire-rape yung kanyang sariling anak? So doon ko nakita na, ay naku, meron pa palang ibang laban. So sabi ko, pag uwi ko sa Pilipinas, magtatayo ako ng women's, at that time naman, nung dumating ako, nandiyan si Remy Riquel, pangalan nito, si Inday, sa Davao. At saka, basta 4 kami. At nung kaming 4 na yun, pare-pareho palang iniisip namin. Sabi na, gumawa tayo ng. So that is the first, yung Pilipina. Pero alam mo, very careful kami. Sabi namin, ang feminismo natin dito, kasi we know about the feminism in different parts of the world. Na they are anti-men. Yung ganon. Sabi namin, hindi dapat, no? Okay. So, ang unang-una namin sinabi, ang feminismo sa Pilipinas, dapat it is in the context of social transformation. Correct. Hindi lamang mga personal na hindi relationship. anti-male. It is because kung gusto natin magkaroon ng pagbabago ng lipunan, paano ka magbabago ng lipunan if 50% of your population is oppressing the other 50%? Correct. Kaya nakita namin that there has to be a gender equality Yes. and empowerment of women. But first, it should be in the context of social transformation. Second, hindi tayo anti-men because men are also victims of socialization. Exactly. Even if they are victim, they are still the ones that is the parang favored gender in society because they have all the rights, no? Pero hindi nila kasalanan na in the sense that they were also socialized. At pwede silang maging kakampi kung sila'y mamumulat. Oo. Later on, itong Pilipina, no? So kami, nagsulputan kasi ang women's organization nung pinatay si Ninoy Aquino. Si Girlie Villariba. Yung I know her. Actually, nobody really acknowledges her. I was in Spain. Ay, pumunta siya doon. Pinag-usapan namin kung paano kami makakagawa ng women's organization. So, pinlano namin na magkakaroon ng seminar sa Saints-Co Manila. So, dito sa Saints-Co Manila, inimbita namin lahat ng mga women's lahat kahit ng mga society gano'n, no? Sila Mamita Pardo de Tabera, mga gano'n. So, inimbita namin sila. Tapos, nung nagbigay ng situational, napagkayarian namin,
let us have an overarching women's organization para ang ating Umbrella mga siya, oo. umbrella para lahat ng ating gawain ay coordinated. Doon natin tinayo ang Gabriela. Yes. No? Kasama ako doon. Actually, that is in honor of Gabriela sila. Yeah. Alam natin na militante siya talaga. Yeah, okay. Gusto ko munang itanong, yung religion ba at saka feminism, ano ba yan? There is no contradiction Wala. at all. O, sige. Kasi, Bakit? ano ba ang religion? I mean to say, ano ba sa feminismo ang nag-contradict sa religion? Nothing. Di ba? Kasi ang gusto ng feminismo ay pantay-pantay. Hindi ba sabi ng religion, we are made to the image and likeness of God. So, ibig sabihin, babae at lalaki, ginawa sa image of God. Meron bang blurred image? Na ang babae blurred, ang lalaki hindi? Of course na, they are as clear as can Diba, be. hindi nyo tinatago yun, Of yung course. pagiging feminista. Of course not. Kasi, ang ibig ko sabihin, actually, the mother should be the first feminist kasi they are the ones who showed that we can live sisterhood prosperously diba? without a man. Diba? Sisterhood, di ba? Oo. Hindi, at saka yung dependency on men, hindi ba kami independent of men? Kasi wala kaming asawa, di ba? Yeah, And yet, exactly. are we living a very miserable life? Of course not. Meaningful. Di ba? Oo. So, ibig ko sabihin, Fulfilled life. yeah, so we could show that even if you are alone in that sense, Yeah. that you can live a fulfilled life. Sister, ang isang pag-uusapan natin yung kasaysayan naman, yung papel ng kababaihan. Okay. Isa sa mga itinuturo sa IWS, yung bago pa dumating yung mga Kastila, okay. meron ng babaylan. Ganito yon. Actually, nagpunta ako sa, di ba, nagpunta ako sa Spain. Meron doong archives na Archivo General de Indias. Tapos, nagkaroon pala ako ng parang scholarship ng misyo. Kasi gusto kong makita ano ba yung kasi ang kasaysayan kasi usually ang gumagawa yung conqueror. So From their point of view. Sabi ko hindi, gusto kong gumawa ng history of the Philippines na from the point of view of the people. Yeah. Sa Mexico, yung Archivo General de Nacion. Alam mo, sa dalawang archives na yun, nakakuha ko ng mga dokumento na nung araw pa, na in fact, in Tagalog, no? Sabi ko sa mga nag-ano ng archibo, naintindihan mo ba yan? Sabi niya, hindi. O, ako naintindihan ko. Doon nakita ko na before the Spanish time pala, magkapantay-pantay ang babae at lalaki. Why? Because ang mga ninuno natin, they had no concept of virginity. Ang tingin nila, ang lalaki at babae pareho, no? Eh ngayon, dumating mga Espanyol, and they are very patriarchal. Sabi nila, ay nako, how free the women here. Paano sila? Paikot-ikot, nakakabayo, kung saan-saan pumupunta. Ay sa kanila doon sa Spain noon, hindi. Nandun ka lang sa bahay at merong kang duwenya at kung may mangliligaw sa'yo, nandiyan ang nanay. So, sabi nilang gano'n, ay naku, itong mga, baka hindi makapunta sa langit. Sabi ng mga friars, napaka-free nitong mga kababaihan. Dapat i-re-educate natin sila. Oh. And in fact, nagdala sila ng mga hindi naman mga manual ba? Yung avisos a las doncellas. These advices to this young lady. Naku, yun na yun. Alam nyo kayo, sinabi pala sa mga nanay, ang mga anak nyong babae ay parang kristal yan. Pag nalamatan niyang kristal na yan, wala na siyang siyang silbi. value. Wala nang value. Imagine, they equated your dignity with your virginity. Correct. Whereas noon, wala tayong alam, ang ninuno natin, walang idea na ang babae ay kristal, ang lalaki hindi. So ang nangyari tuloy, ayun, na-re-educate ang mga kababaihan. Kaya, ay, naku, baka ma-rape. Na-miseducate. Oo. Miseducate. Ang ginawa nila ngayon, dapat lagi sila sa bahay, baka sila. Maria Clara. Oo. Ngayon kasi, kinulong na yung babae, hindi na makalabas, o sinong gagawa ng gawain bahay? Although ngayon,
yung mga babae nagtatrabaho din, pero pagdating sa bahay may Ganun pa tinatawag rin. na double burden. Sila pa rin. Sila pa rin yung nagtatrabaho Kaya sa loob naging ng bahay. double burden. Kasi nung araw, division of labor daw. Yeah. Ang lalaki, hanap buhay sa labas, ang babae sa tahanan. Ngayon, siyempre, yung hirap ng buhay. So, kailangan nang magtrabaho ang babae sa labas. Pero hindi naman nagbago yung sa bahay. Yeah, Siya pa rin. yeah. Isa sa mga naituro sa amin noon sa IWS, yung sinasabi na bakit ba parang pinaliit yung papel ng kababaihan sa kasaysayan. Lagi na lang silang nakadikit sa lalaki para makilala natin sila. Halimbawa, asawa ni. Ganon. Pero alam mo, before the Spaniard time, hindi. Noon siya asawa ni Rosario. Parang matriarchal, di ba? Yung lipunan. Oo. There are some societies that were matriarchal, and one of them is tayo, at saka Indonesia. Mga Southeast Asian. At saka yung babaylan nga, yung babaylan is like the priest. Yun, Yeah, ano? oo. But hindi pwedeng maging babaylan ang lalaki. Only women can be babaylan. Yun nga yung tema ngayon ng gobyerno sa celebration ng National Women's Month. Talaga. Be like babaylans. At kung ang lalaki gusto maging babaylan, she has to wear the dress of a woman. May ganon. May ganon pala. Ngayon, tama pa rin ba na sabihin na pag pinag-uusapan ng kasaysayan, parang talagang makikita natin na either pinaliit, kundi man binura yung papel ng kababaihan? Bakit kailangan laging nakakabet doon sa lalaki? Kasi yung lakambini, kasi yung Spanish law naging na sa atin. It became the law of the land. And it's very patriarchal yung law of the land na lahat ng rights ay para sa lalaki. Ang ownership ng mga everything is mga lalaki. So, pero kahit na hanggang ngayon, sister, meron pa rin ganyan. Paano natin i-correct? Halimbawa, kayo, directress kayo ng paaralan, di ba? At nagtayo din kayo ng IWS. IWS. At doon nga sa IWS, yun nga yung gusto nyong gawin. Na kailangan lahat ng maling itinuro ay baguhin. At talagang totoo nang nangyayari naman. Di ba? Totoo naman nangyayari. Kaya tingnan mo yung aming mga graduates, di ba? Mga Cory Aquino, mga Maria Ressa, si Risa Ontiveros, puro yun, yung hindi nila aangkinin na sila ay second class citizen. Excuse me. Yeah, excuse me. Excuse me, di ba? Oo. Lahat ng aming kaya ang mga takot ng konti sa aming mga graduates. Although they like them kasi they are very efficient. Sabi ng isang manager sa akin, alam mo sister, gustong-gusto namin ang graduates ninyo na we will hire them kasi talagang alam nila kung anong gagawin nila at marunong silang makipag-usap, etc. Pero medyo takot kami kasi kung may nangyari a little injustice, sila ang unang-unang magtatayo ng union or sa mga manggagawa na ay makipag-usap tayo sa manager kasi ito mali, ganyan-ganyan. Kaya sabi niya parang double ang aming gusto namin sila dahil they are efficient and effective. Pero medyo takot kami kasi sila sobrang palaban naman. Sila mag-uumpisa ng ipagtatanggol. Oo, tama. Oo. Ay, sabi ko, I'm very proud of them. Di ba? Oo, tama. At dito sa paaralan, sa eskwelahan, madalas naririnig natin yung mismong sistema ng edukasyon. Siya talaga yung parang perpetuate pa rin nung ganong kaisipan nung mga maling interpretasyon ng kasaysayan kung saan ang babae ay tinatalaga sa mga yung second class. naka-confine sa specific courses, specific na trabaho, kahit sa mga organizations. Sa inyo sa paaralan ngayon, paano nyo nagagawang i-correct yun? Basta hindi namin, halimbawa, kung gusto ng babae mag-engineer, let her. I mean to say, lahat ngayon of course dito wala kaming college, no? But wherever we have college, na meron kami sa Tacloban, walang yun. Kahit anong kursong gusto nilang kunin, they can take it. Hindi na sabi, hindi naman pang babae yan. Walang ganun. Di ba? Magmula daw nung dumating kayo dito, lagi na lang na may mga nagsasalita na mga masyadong mga
mga aktibo sa larangan ng politika, ganyan. How do you deal with this? Well, sa akin, meron ba silang ginagawang masama? Wala naman silang ginagawang masama. I will even encourage them. Ako nga nakukulangan dito ng ganun eh. Oo, di ba? Kasi sa Maynila, nandyan na yung I remember, nandyan na yung bus na magdadala ng mga kung sinong gustong pumunta sa rally. Paano sa community na katulad nito ng Saintsco, although syempre kayo yung directress, you set the direction, 'di ba, of the school. Walang resistance kayong nararamdaman o nakikita? Kasi alam mo, itong aming tinatawag na thrust, o ngayon ang tawag nila hashtag, 1975 pa to. Noong 1975, hindi ba nagkaroon ng Synod of Bishops? Tapos they put up a encyclical called Justice in the World. Doon sa Justice in the World, ito isang sentence na talagang naka-strike sa amin at talagang pinaniwalaan namin ang sabing ganon. Work for justice and social transformation appear to us as constitutive dimension of the gospel. Sabi ng mga obispo sa Roma. Ang interpretasyon namin doon, yun pala, kahit na ang ganda-ganda ng sermon mo, ang ganda-ganda ng homily, wala kang ginagawa para sa katarungan at pagbabago ng lipunan. Hindi ka nagpo-proclaim ng gospel. So lahat ng eskwelahan namin, we adopted that hanggang ngayon adopted education for justice and social transformation. Palagay ko doon ko nakuha yung social consciousness ko kasi benedikti ng mga nagturo sa akin. I think napakagandang halimbawa nitong nangyayari dito sa Saintsco, sa San Fernando dito sa Pampanga. Dapat ito pamarisan ng ibang mga paaralan na kasi ito na yung panahon para kung pinag-uusapan natin ang kasaysayan, babalik pa ba tayo doon sa dark years? Ay sabi ko, dapat yung mga Kapampangan naman they would also remember. Diba, sa March 25 magkakaroon dito na kasi Women's Month. Di ba? Para nandito kayo para ipaliwanag ninyo kung paano kayo naging kayo, di ba? Yung career ninyo, yung pagka-babae ninyo at yung parang kulasang babae, di ba? Yung gano'n. So yun ang At ito yung maganda kasi ako naranasan ko na yung sa paglaki ko, napaka-importante na meron kang vision ng lipunan na gusto mo. Totoo. Yan ang natutunan ko sa Benedictine. Ay, salamat naman. Hindi lang I think that is important. Yung nare-recognize mo, kung anong kamalian nangyayari. Like ngayon, yung unbridled corruption. Yeah. Yung nangyayari sa mga senado, yung mga ghost projects. Yun ang isa pang namin, yung tinatawag nating immersion. At saka, yung dalhin mo sila. Kasi yung mga bata, pag dinala mo sila sa realidad, no? Kahit na 3 araw lang kayo doon. I remember, dinala ko sila sa Tondo. 3 araw kaming natira doon. Siyempre, siksikan yung pagtulog doon. Nasa banggera pa kaming ganyan. May 2 batang gumagano'n sa akin. Pero yung mga bata, after 3 days, ibang-iba na ang kanilang pananaw sa buhay. Totoo yun. Kasi ako, sa immersion ko natutunan Ang immersion is doon ako namulat. Sumali ako sa Student Catholic Action. Tama. At isang binaha sa buong Maynila. Tama, oo. Tapos sinama kami ng mga madre din. Oo. At doon ko natutunan na kinakailangan talaga na kung kahit na hindi ka mayaman, meron kang maitutulong sa kapwa mo. At saka alam mo, ang dami nilang natutunan. Like, may dala-dala kaming isang pansit na ganito, no? Alam mo yung pansit na nakalagay sa bilao? Oo. So, dinala namin sa isang pamilya. Akala ko, siguro ito hanggang bukas na to sa kanila kasi ay hindi, tinawag nila lahat ng kanilang mga neighbors at pinagsaluhan nila yung doon ko nakita, itong mga pobre nga sila, pero pag meron sila, hindi nila sinatago. Kundi, they share it. With the others, with the napakagandang, neighbors. Napakagandang lesson yun sa mga kabataan. Na hindi ka maramot. You give even with your necessity. Hindi lang yung sobra mo, ibigay mo. Correct.
Meron lang ako maitatanong sa inyo, sister, na sasagutin ninyo. Tingnan ko. Quick takes na tayo. Ano ba yun? Meron lang ako maitatanong sa inyo, tapos sagutin lang nyo na, Okay. one or two sentences if you Sure. want. Bakit mahalagang isama ang kababaihan sa Philippine history? They are also subject of history. Ang dami nilang ginawa, mga Gabriel. Hindi lang yung, kasi kung sinasabing history, puro labanan. Kaya ang mga hero puro lalaki. Yeah. Ay, wala na bang ginagawa sa mundo kundi war? Yeah. Eh, paano yung mga naging poet sila, naggawa sila na gumawa ng flag, kung ano-ano na ginagawa ng kababaihan, no? Kaya sabi, talagang kasama ang kababaihan sa kasaysayan. Pinakamadalas na paraan ng pagpapaliit sa babae sa textbooks. Na Sa mga nakikita textbook, ninyo. number one, yung sexist language, puro he ng he. Di ba? Like for example, pag nasa simbahan ka, sasabihin ng pare, "My dear brothers in Christ, let us pray for the salvation of all men." Eh, nasan ako doon? Ha? Kaya, isa pa yun. Dapat palitan mo yung, dapat he and she. They. Hindi puro man is like this, man is like that. Nakakaano yun ng Correct. parang sila lang yung existing beings. Di ba? Tama. So sa akin, Gender fair. non-sexist Oo, language. Non-sexist language. Saka yung picture na ilalagay mo doon. Exactly. Yeah, may picture na pinakita sa grade 4. Sabi nila, ay, ang ganda kasi yung mga bata naglalaro. Tapos sinabi ko, ano bang ginagawa nung nanay? Naghahain ng pinggan. Doon sa picture, naghahain ng pinggan. Ano yung batang babae? Anong ginagawa? Tinutulungan. Anong ginagawa nung lalaki? Nagpiperiodiko ganyan. yung lalaki, anong ginagawa? Nagtatrak-trak. So, ibig sabihin ng larawan na yon, men recreate and women work. Yeah, exactly. Kahit lang ganda-ganda ng litrato, ang message niya mali. O, di ba? Tama. Isang dangerous myth about women in history na gusto niyong itigil na. Number one, na ang mga importante lang na ilalagay sa history nga, yung mga heroes of war. Dapat kilalanin yung mga ginagawa ng kababaihan. Yung sa nation building. Oo, sa nation building, no? At saka number two, yun na nga, yung dapat mawala yung ang lalaki, they can go anywhere. Ang mga babae dyan lang sa bahay. Yung mga ganun ba? At saka parang second class, hindi sila pwede, kahit na ngayon sa mga corporation, okay, nandiyan sila sa second liner administrator pero maggawa ka ng survey. Yung top manager, mas marami pa rin ang lalaki. Totoo yun. Di ba? And pagdating naman sa heroism, binggit niyo to? Battlefield o community building or both? Both. Both. Lahat ng ikabubuti ng lipunan, dapat we will give them the merit that is due to them. Yeah, No? kasama ang babae. At sa education, Ay, lalo na dyan. Kasi ang nag-eduka ng mga kabataan ay babae. Di ba? Sino bang nag-eduka ng mga bata sa bahay? Di ba? Ang nanay. tsaka pati sa teachers sa education sector, Para mas marami ang babae. marami talaga. pa rin ang babae. Although ang mga may hawak na mga matataas na posisyon, Ayun na nga. Yun ang sinasabi ko na hanggang ngayon pa. Karamihan. Meron pa rin yung idea na gano'n. kalalakihan. Mahirap, alam mo sa akin, it's a lifelong endeavor. At saka hindi lang lifelong, kundi all throughout history. Alam mo, tagal na natin yung may women's movement. And everybody naman recognizes, for example, Gabriela. But narating na ba natin lahat ang mga kababaihan sa kanayunan na hindi na sila nag-iisip na sila second class citizen? Hindi, ang dami pa rin. Oo. Ang dami pa rin na hindi naaabot. Oo, kasi yun ang napapanood sa media, ang naririnig sa... At saka yung mismong nanay nila, yun ang tinuturo sa mga Correct. anak. Yun Di pa- ba? yun yung Kaya dapat we have to awaken the mothers, no? Sila ang unang dapat maging aware ng kanilang dignity and their equality kasi sila yung nagtuturo, 'di ba? Para sa inyo, sister, isang babae o uri ng babae sa kasaysayan natin na dapat kilala ng lahat.
Well, yung mga nanay natin. Di ba? Yung mga nanay natin, my goodness, alam mo, may mga nagtanong nga yung, nagkaroon sila ng panel na tinanong sa kanila, sino yung papasalamatan mo? At lahat sila nanay. Correct. Sa akin, lahat ng nanay dapat. No? Isang aral mula sa kababaihan sa kasaysayan na kailangan ng Pilipinas ngayon, sa panahon ngayon. Sa akin yung ngayon na pag ginawa ng Diyos ikaw sa kanyang imahen, dapat itong dalawa na to na ginawa ng Diyos sa kanyang imahen, ay dapat pareho ang karapatan nila. Diba? Kasi ginawa silang imahen pareho naman silang, hindi naman isa malabo o isa clear, no? Hindi pareho silang clear image of God. Therefore, they have the same dignity. Ano ba? Kung hindi ka blurred, di siyempre parehong dignity mo kasi anak ka ng Diyos. Diba? Anong dapat baguhin sa pagtuturo ng history? Starting, for example, now, di ba? Kailan ang school year mag-start? June. Alam mo, ang lagi kong sinasabi, pag magre-research sila ang mga bata, dapat mag-research sila. Like dito sa Kapampangan, ang dami mga dayang-dayang ganito. Di ba? Ang daming yung local heroes. Ngayon naman, hihingin ko sa inyo ang mensahe ninyo sa mga kabataang kababaihan na palagi silang natatakot na paratangan na mataray kapag sila ay nag-a-assert ng kanilang mga paniniwala. What message would you want to Ako lang, impart no, sa kanila? I do not want to give the impression na dapat ang babae, siya naman ang mag-ano sa lalaki, Magdo-dominate, dominate. Ayoko ng anybody dominating. Exactly. Nobody should Kailangan dominate. magkapantay. Magkapantay. Ang assertive kasi yung pag niyuhirakan na yung yung karapatan mo, wala ka pang sinasabi. You have to assert your dignity. Pero hindi ka rin mamumukpok ng ulo. Diba? Ayoko rin ang yung mga tinatawag under desire. That is not a ako good din, ayoko. that's not a good ng isang pamilya. Dapat Kasi pag mabait ang lalaki, tatawagin nilang under desire. Oo Bad nga. yun, Oo. No, meron nga talagang nangyayari na gano'n. Pero ang aking may pananaw ko, hindi dapat may respetuhan. Nagre-respeto ang isa sa isa. No? Hindi yung nagdodomina ang isa sa isa. Whether lalaki or babae. Correct. I am not in favor of dominating Oo. anybody. Kasi gender equality Oo nga. Pinag-uusapan natin. Gender equality is not gender domination. Yeah, di ba? correct. Oo. Ang ano lang kasi dahil May misnomer Akala nila yung feminista ganon. no, kasi alam mo, since they are not used to women asserting themselves, the moment they assert themselves, sa kanila aggression na yon. Kasi hindi sila sanay Pero sister, 'di ba sa IWS tinuturo din yung different strands of feminism. Meron kasing feminism na ganon, yung radical feminism. Kasi naman. yung radical feminism, yung talaga, they hate men. Kaya sabi natin, yung feminism natin dito, you cannot hate men, they are your brothers, they are, Pero meron mga ganon na masyadong extreme. Ayaw natin ng extreme, no? Ang gusto natin na talaga respeto Respeto ang gusto natin. Pero ayaw natin na parang sila ang magdodomina naman ngayon. Or walang pakialam sila sa mga hindi pa rin ganon. Nabanggit nyo nga yun, sister, di ba, biktima din sila ng kanilang social upbringing. Exactly. Palagay ko, meron ding maraming lalaki na tinitiis din yung ganong role, na parang kayang-kaya nila lahat, yung kailangan maging matapang sila, Di ba dapat- bawal silang umiyak. Kaya ganito nga, 'di ba meron tayong course for men. Alam mo ba nung after mga 10 gender nagkaroon ng reunion, tinanong ko sa kanila, ano ngayon ang natutunan nyo doon sa gender consciousness ng men? Alam mo, sabi nung isa, sister, ang ginawa ko po, nag-apologize ako sa aking asawa. Imagine, nag-apologize ako. Yung isa naman, sabi niya, ito yung artist, yung grandson ni Amor Solo, di ba? Sabi niya, alam mo sister ngayon, may 6 na art na pinakita sa akin. Sabi niya, anong ginagawa nitong babae sa on top of the car? Kasi di ba yung sa advertisement, nakaganon yung babae. Tapos sa on top. ganyan papasexy. Nung araw, pag nakita niya yon, nung wala pa siyang gender consciousness, okay lang, basta maganda yung pagka-picture, ganyan. Ngayon nung namulat siya,
Tama. Ngayon, tinanong niya sa estudyante, what is this woman doing on top of the car? Yeah. Gender sensitized na May sensitive siya na hindi mo dapat gamitin ng babae para mag-sell ng mga kotse, goods. correct. Which is being done. Yeah. Di ba? Kasi commodification Oo and nga. objectification ng women yung Oo. ano. Pero kung wala silang gender consciousness, ang tinitingnan na yung art, kung magandang pagkakuha ng litrato, hindi lang tingnan ng content. Di ba? Sister, meron ka bang maalala na isang halimbawa ng klase ng mga mga sinasabi ng mga nanay at ng mga tatay sa mga batang maliliit na sinisimulan yung maling pagpapalaki? Oo, like for example, kung number one, ay wala tayong pera. Junior na lang pag-aralin natin. Kasi lalaki naman siya. Itong batang babae, mag-aasawa lang yan eh. Hindi ba? Oo. Ganon na yon, di ba? Magandang halimbawa yan, sister. Kapag binura ang babae sa kasaysayan, what will happen? What will happen is, kalahati ng kasaysayan ay nabura. Exactly. Kasi women hold half of the sky. Of course. Diba? At finish this thought, sister. Ang tunay na empowerment ay... Empowerment, ibig sabihin, bigyan mo ng lakas at tibay ang bawat isa. Di ba? Empowerment, ibig sabihin, bigyan mo ng power. Ano ba yung power na yun? The right to decide, the right to act, the right to choose. Yun ang ibinibigay nating empowerment sa lahat. And feminism says both. Hindi sinasabing tanggalan yun ang kapangyarihan ng lalaki at Hindi. ibigay niya sa babae. No. Hindi. Pero dahil sa ang kasaysayan ay talagang bias sa lalaki. True. Yun ang dapat ibalik. Kasi you can not teach equality sa isang society na talagang biased on one side. Dapat mo muna. Ibalik mo muna yung Kaya usually pagtutuunan mo muna ang babae. Kasi nga ang kasaysayan hindi nga siya equal. Talagang it is talagang to the side of the man. Now, you cannot teach now equality just like that in general. Kasi hindi nga patas. Ipapatas muna yan, which means to say you have to pay more attention to the women at a certain point until she has already a certain equality. Exactly. No? Kasi kung you are always talking about equality pero ganun pa rin, ganun pa rin ang mangyayari, di ba? Thank you so much, Sister Mary Jan. Narinig natin, Sister Mary Jan. Mga kabataan, mga kananayan, marami tayong napulot na magagandang mga halimbawa at saka kwento. I hope meron pa tayong susunod, sister. Ibang topic naman. Oh, sure. Usapang bayan, balitang napapanahon, mga isyu sa lipunan, sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan, binibigyang linaw.